Okay, malapit na tayo ah. Malapit na tayo sa Palawan. Galing tayo ng Pangasinan, pupunta tayo ng Palawan. Pupunta tayo ng Palawan mga idol. A few moments later. Oh, good morning mga ka-take care. At papunta tayo ngayon sa Carmen. Ihahatid natin si Sir. Tapos uwi na tayo. Dahil pag siklong-klong ang gamit natin, siguradong matatagalan tayo dahil siyempre mas mabilis si Russo mga ka-take care. Ayan, shout out kay Kuya Joy tsaka Juan. May pupuntahan yata. So paharap lang tayo mga ka-take care para balance yung takbo ni Russo. Dahil may kabigatan si Sir. Mabigat ang aming mga jokels. So highly recommended po mga ka-take care yung paggamit ng headset, headphone kapag kayo po ay manonood ng videos. Balikan lang tayo at sipot-sipot lang tayo para safe. Pag uwi natin, dadaan na tayo ng bypass para mas mabilis tayo dahil medyo matraffic dito sa May Rosales. Pero ngayon papunta kami downtown kami ng Rosales. Ayun, shout out sa mga bumabiyahe ngayon. Yun o, may pictos si Russo. Pinipiktosan natin yung rev niya para makakuha ng buwelo. Sana wala pang sumabay na deliver para makaikot tayo mga ka-take care. So yun nga mga ka-take care, boom, napaka-importante talaga ng naka-helmet. Dahil kahit kaano kakabagal, kung matsambahan mo yung mga motorista na barumbado at nakainom, pwede kang sagiin. Pag nasagi ka, wala kang protection sa ulo kapag bumagsak ka. So yan po yung purpose ng helmet mga ka-take care. Siyempre, dandanin lang natin. Timing lang yan mga ka-take care. Kaso wala tayong busina eh. Wala tayong subina. Ay no, traffic na mga ka-take care oh. Wala kasing nagta-traffic eh. Nagsasalubong yung mga sasakyan mga ka-take care, boom. No, morning. So bakit nga ba bawal tumutok mga ka-take care? Kapag ikaw ay mahirap lang, nakatulad ko, hindi ka pwedeng tutok ng tutok. Pero hindi ko ini-encourage yung mga mayayaman na kailangan nyo rin tumutok. Dahil yun naman yung protocol sa kalsada, bawal talagang tumutok. In the first place, you know, para sa aming mga mahihirap, wala kaming pambayad. Kaya kailangan na talagang maingat. Bawal tumutok. Nakaka-take care, boom. Kinakapa ko yung cellphone ko dito sa my belt. Wala. Nakakabit pala dito sa cellphone, ay sa helmet. Have a nice day mga idol.
Have a nice day. What's up? What's up? So, pansinin nyo sa taas mga ka-take care, oh. May Spider-Man sa taas, ayan, oh. Delikado yan. Magang traffic mga ka-take care, boom. Kailangan malamig ang ulo mo dito. Taas baba. Ilaw tayo para makita tayo sa side mirror. Sipot-sipot. Traffic talaga. Sana kaunti lang tao dito kay Lensan para dito napipila si sir. Okay, malapit na tayo, ha? Malapit na tayo sa Palawan. Galing tayo ng Pangasinan, pupunta tayo ng Palawan. Pupunta tayo ng Palawan mga idol. So check natin mga ka-take care. Sana kaunti lang yung pila. Mukhang marami. Gado dire. Blind spot to mga ka-take care, oh. Masarap umu-overtake pero blind spot. Ibati kanto di Palawanan. Ibati kanto di Palawanan. Jay. Ay, sige, sige. Ewan. Bus? Wala daw. Solid North, Gijay. Orat. Malapit na tayo. Shout out kay Kuya Michael. Nagbiyahe yata dito sa may Carmen.
Kay Carmen na tayo mga ka-tex. Carmen na. Palawan. Di ba ang irsa uno dito eh? Ay dada. So dito tayo sa kaliwa mga ka-take care. Kaya kaliwa tayo. Dan nakalukat. Okay, clear. Palawan.